Iminumungkahi ngayon ang paglalaan ng pwesto para sa mga bakunado at hindi pa sa mga business establishment. Bukas daw dito ang DOH at ang palasyo, pero kailangan pa itong pag-aralan lalo't kaunti pa lang ang nababakunahan. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte. Safe spaces para sa mga nabakunahan na contra COVID-19 sa mga establishmento. Ito ang isinusulong ngayon ni Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion. Ngayong tuloy-tuloy na ang pagdating ng COVID-19 vaccine sa bansa at maging ang vaccine rollout ng mga LGU. Ibig sabihin, sa isang establishment gaya ng sinehan, restaurant o kahit sa mga mall, may dedicated space o area para sa mga nabakunahan na contra COVID-19. The idea is to protect both sides, no? We understand that there will be some people who will not want to take the vaccine, and there will be people that will be taking vaccine. So how do you protect those vaccinated from getting infected from those not vaccinated, and vice versa? We've seen it in other countries. It's not we're not reinventing anything. They put a section for the vaccinated and a section for the non-vaccinated. Pero hindi sang-ayon dito ang ilang empleyado at may-ari ng restaurant dahil posible raw mabawasan ang kita nila. Yung food namin, first serve, so group by group. So kung i-separate mo yung vaccinated at hindi, maghihiwalay sila. Paano yung serve namin? Kasi hindi naman kami value meal na kailangan kanya-kanya, okay lang na doon kayo. Kami group per kilo. So mahirap yung paghihiwalayin mo pa sila. Para naman sa ilang customer, maituturing na diskriminasyon ang ganitong sistema. Lalo't hindi pa naman daw lahat ay bakunado na at hindi pwede ipilit ang pagpapabakuna. So paano kami kakain ng sabay-sabay? So kailangan pa bang maging vaccinated kami lahat para lang makalabas at para alam niyo, magsama-sama kami? So feeling ko parang hindi naman siya appropriate. May mga establishmento namang pabor sa ideya ng safe spaces. Katunayan, may mga promo din daw sila para sa fully vaccinated customers. Kung naglabas naman po ng protocol yung government, yun lang po yung susundin namin po. And dito po sa amin kasi, main branch tapos sa Pasay branch, vaccinated naman po kami lahat. Tapos nag-o-offer din kami ng freebies, free soju sa mga vaccinated po. Bukas naman sa ideya ang Department of Health, pero aminado itong dapat matiyak na walang maaapakan o masasagasaan ang anumang patakarang ipatutupad para engganyo ang publiko na magpabakuna contra COVID-19. And all of these strategies, pag-uusapan po yan. Lahat po yan ay mahihinga natin ng rekomendasyon galing po sa iba't ibang ahensyang concern para makita po natin the feasibility of doing this at kung kaya nga po natin ipatupad base sa mga pangtaong karapatan at iba-iba pang protocol ng ating national government. Pero sa ngayon, wala pa ito sa priorities ng palasyo. Sa tingin ko ngayon, dahil 8 million mahigit kumulang pa lang ang ating mga nabakunahan, ay hindi pa ito yung panahon na para gawin yan. No? Pero pag-aaralan po yan, lalong-lalo na habang dumadami yung hanay ng mga nabakunahan na. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.